Hello mga ka-Inday, it's me again, Inday Rona, and welcome back again to my YouTube channel. Yay! Ayan mga ka-Inday, for today's video, ayan mga ka-Inday, magmuadto mi og kuan sapa, mga ligo mi sa mga pagumangkon ara. Si John Dib, si Stephanie, si Rasi, og si Inday Juana. Ayun, mga ligo mi sapa mga ka-Inday kay. Hello. Gipang initan mi. Kaya hasang inita sa panahon karon mga ka-Inday. Diri asa amua magpabugnaw mi og kuan sa sapa. Dali na kita nakaligo. Jandep. Napakyas. Daghan. Nagyaw-yaw si Jandep kay napakyas. Kay daghang tao. Amo ka Jandep. Sa bomba taligo tara. Ba ni Papa si Kuya? Wala kay pauban di ay. Nga naman, tugtog, mampug ka. Gipatugon di ka. Kisa nagpatog ni mo? Ay, naghilak eh, maabot mo to. Istorya lang na. Istorya lang na. Ay, naghilak day. Ato lang istoryahan bi. Unsa ang pag-ingon nimo papa nimo unya? Ngibiyaan man ka. Las na ba si Nico dra ah. Dali. Ay, sige kilak. Hello mga ka-Inday, it's me again, Inday Rona, and welcome back again to my YouTube channel. Yay! So ayan mga ka-Inday, wala mi nakaligo gahapon og sapa kay daghan kayo nang lawag gahapon sa sapa mga ka-Inday. Si Dudong nagkuan gisapot ko siya kaligo og kuan sapa. So ayan mga ka-Inday, bago pa kong ligo, bago pa naman og ligo mga ka-Inday. Na gusto magpa-shoutout mga ka-Inday sa mga kuan, sa akong mga followers sa FB page o sa YouTube channel. Charot! Na napay pa shout out. So ayan ang mga ka-Inday mo ni ang mga ulit og biko. Akong mga solid supporters sa akong YouTube channel, ako solid supporters. At ito na siya mga ka-Inday, mega love shout out kang Alex na store, Angel K. Tutor, Eileen Bisdak from Turkey, Cleo Mark Habasa Rubio, Eileen Bisdak Risbacker, Nancy Gimentesa, Dan and Ann Channel, Jay Aguilar, John Mark Paha at saka sa aking mga team Syunga, Mimi Movera, Darrell Perez, Angel Grande at saka kang Sherwin Yutmi Sila akong mga solid supporters and sa akong FB page at saka sa YouTube na ako mga ka-Inday. Please i-follow ko ninyo sa akong YouTube channel, Inday Rona's Vlog, at saka sa aking FB page. Same lang po siya sa aking YouTube channel, Inday Rona's Vlog din. Sana po suportahan niyo po ako at sana po mga ka-Inday mag-follow kayo sa aking mga social media account. Charot! At salamat po sa suporta ninyong lahat sa aking mga friends. And belated happy Halloween to each and everyone.
So ayun mga kainday, ako'y magpapaalam naman kayo. Don't forget to subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell at para naman po mga kainday ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. And don't forget to follow my social media account, FB page, Inday Rona's Vlog. Don't forget ito. See you. Bye.